bukas CR. Di naman sa kagamit ng atong CR direct. Kapila lagi po mong istorya ng mga bataan o mong gamit na ni CR. Flashan! Aron di manimaho! Ang kanakan din mga bataan, oy. Haira mo to? Paglor! Paglor! Oh, ano ba? Ikaw ah! Kapila naman di ka istoryahin ang mong gamit ka ng CR. Flashan ha! Aron di naman manimaho! Huwag mong gamit ang CR mong taga, oy. Huwag mo gamit! Kita mo yung kanyang isog ka! Naligo ko. Kuya, isa na yung naglibang yung way paslas! Basta si Kuya Boyot. Bida ninyo eh. Kapila na yung buka mag... Atong liha ba nga... Tanaw na ito ng siya, dalutang-lutaw ng tubol. Bida ninyo mga bata eh. Asa mo si Kuyot? Asa mo si Kuyot? Oo, mabayo. Bida ninyo mga bata. Tawag sa Bison! Tibat mayo na yung mag-istorya sa akin, binuang na ninyo ha. Ay, Ikaw lang si Kuya Boyot. kita lang tulog. Dire, pati hugawan na ito siya niya. Basta nga po ng show, mabay. Sige, ano yung si Kuya Boyot? Bida ninyo mga bata eh. Kuya Boyot. Wala na may mga bukot ng mga bata. May nagkumento mo sa CR. Aba, si galansing na! Ay, bumubulbugal, be! Pabida ninyo, eh! Kamu ba kituluro sa kabuklis balay? Sinanglan ka ba o tamaghinlo? Kanawa kong siya dito! Mahilo din na siya, eh! Mahirap na inuduro? Bida sa ninyo, ikaw na yung pagkapilusuko, ha! Buwa sa lugar. Ang atong giingon, huwag mo gamit ta ng CR, atong hinluan! Awa na, eh! No, Kuya Boyot. Ako bisa ng papa. Kung ginalibang, ako ginatubol. Kita may ganibang niya. Dako nito ko lang utaw-utaw. Ano ko dito ko? Pariyan kita ko ng barko diya sa kwadro, sinisi. Basta rin galansing dia. Galansing. Bigda ninyo mga dagko ng tao mo ng gyapon mo. Pati binigod yun. Bigod yun. Napuro na mo kuan ba? Nabi, kita magigamit dati pagkuan mo dia. Naligo lagi ko ganina. Diha pa. Basta naligo ka to, nagpiyo ka, nag-anak mo. Naligo ako, oy. Naligo ka? Naligo ro. Kunya? Oo, paguman. Ba't nalibog ka nga? Sula pa ka maligo, nalibang. Muna, diha. Nalibang, siguro ka to. Ako nalibang lagi, oy. Ako nalibang. Kamo. Usap pag ito ninyo makakita ang mga gamit mo ng CR. Hindi mo kamo mga flash. Bantay lang di mo ako. Bantay lang di mo. Bantay. Ako, wajod. Dito ako sa gawas, dito ako. Wa ko mag-CR kay bumuna. Usa ka semana rin ko ay libang-libang. Ha? Usa ka semana ko ay libang-libang. Mo ba? Oo. Nati, ang wala. Usara kasi man ako. Magtulog kasi man ako. Ako libang-libang ko. Dito mauna din magabiin ang may mangutok kasi bahuak. Mauna na din, usa ka semana na ay libang-libang. Iya, siguro. Kaya sisig pumutok, tulog ka semana niya ako, tulog ka semana. So, paglakaw mo. Kuha ko dito. Panghinlo sa mga pagkaran naman, hiluin niyo diya. Ikaw? Ikaw, lekas na to. Ikaw na ito siya Hindi to. ka na din. Ganahan mo na yung hugaw na itaw, palipiyon. Dilim na kami. Nalibang ano? Kita sa nalibang, nangamak ka na sila nalibang. O, gumawa kasi ka na sila. Oo, ikaw. Ikaw sa dito. Bakit siya, libang? Ikaw, siya, bro. Basta si Papa nalibang, anak. Ikaw siguro, dako ni mo tiyan. Panglakaw, bidan niya. Panglakaw mo. Dako kitubol siya. Bidan ni mga bata. Wa gyud mga